Video. Yung sinasabi nyo ngayon? Nag-iba po yung itsura niya. Parang ano? Tapos po yung ilong niya, parang numipis ng gano'n, no? Parang pupipi po ng gano'n. Tapos yung mukha niya, parang matanda na, may yung parang nagbalag yung nagbababo Doon sa yung video. mukha niya. Pero kayo ang kumukuha ng camera, pati asawa ko, pero pag tinitingnan nyo hindi sa video, okay naman yung mukha niya. Sinungaling siya, no? Sabi niya matanda. Okay, tanggal. Huwag ka nang papasunod ng katawan niya. Tatanggalin mo hindi. Tanggalin ko na. Sige, tatanggalin mo. Huwag ka nang papasunod ng katawan nito. Huwag ka nang papasok. Opo. Sige, alas! Ay. Matagal mo na itong ginagawa. Matagal na. Opo. Matagal na, alas! Babae ka lalaki. Sa pangalan ni Espresso. Babae ka lalaki. Lalaki ka. Lalaki ka. Alas! Alas! May galit ka sa kanya, hindi ko na alamin ang pangalan mo. May galit ka sa kanya? Opo. O sige, lalaki ka. Alas! Oh. Ikaw ay mangkukulam, magdarasal o mambabarang. Sagutin mo. Ikaw ay nagtatrabaho, hindi. Aray. Dinadasalan mo to. O mismong ikaw ang nagkukulang sa kanya. Sino? Ayaw mong sagutin sa pangalan ni Jesucristo. Sasagutin mo ako, hindi. Ay. Opo. Ikaw ang nagdarasal, hindi. Opo. Mismong ikaw nagdarasal. Opo. Saan mo natutunan magdarasal? Sa nanay mo, sa tatay mo, sa kaibigan mo, etc. Kanino? Aray po. Kanino? Sa Ako pa... po. Ha? Ako po. O sige, kalas. Matanda ka na, lalaki. Lalaki po. Kaya nga matanda ka na. Opo. Sige, kalas. Buhay na tao. Opo. Buhay na buhay. Opo. Lalaki. Lalaki. Sige, may asawa ka na. Opo. Sige, ilan ang anak mo? Sa pangalan ng Jesucristo, ilan ang anak mo? Wala po. Wala kang anak. Wala. Pero may asawa ka. Wala po. Wala ka rin asawa. Binata ka pa. Opo. Binata. Kalas. Opo. Kalas. Opo. Huwag mong pakalaman ang utak niya. Sasakalin kita sa loob ng katawan niya. Opo. Kailan mo ba ito ginagawa? Masagal na po. May gusto ka ba sa kanya? Hindi. May pagnanasa ka? Aray. Wala. Wala. Eh bakit mo sinaktan? Nagagalit ka ba na higit? Opo. Ano nga, nagagalit ka na higit? Opo. Pupukpukin kita. Alin sa dalawa? Naingit o nagagalit? Inggit. Naingit ka? Kalas. Opo. Aray po. Sakit. Taga saan ka lugar? Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Taga saan ka lugar? Ay, dito lang po. Pampanga. Sa Pampanga ka lang. Kalas. Ubos. Ubusin mo lahat yan. Matanda ka na? Hindi po. Mga ilang taon ka lang. Hindi ko na ilalang pangalan mo. Huwag mong bibigay sa akin pangalan mo. Ilang taon ka na? 40. 40? Sige ka na. Wala ka pang asawa. Wala po. Wala kang anak. Wala po. 40 years old ka. Opo. Binata. Opo. Bakit ka nga nainggit sa kanya? Wala lang po. Ano nga wala? Bakit mo ka nainggit? Ano ba? Nakikita mo, matapobre ba to? Sinungaling ba to? Etc. Bakit ka nainggit? Wala po. Sagutin mo yung tanong ko! Bakit ka nainggit? Nainggit lang po. Ano ang kinakaingit mo sa tao? Ayaw mo tayong magsalita, sasaktan kita sa loob ng katawan niya. Wala po. Nainggit ka lang. Opo. Bakit maganda ba buhay nila? Opo. Yun ang kinaingit mo? Opo. Sige, kalas. Ay! Bisa mo. Aray po. Ubusin mo lahat buong katawan niya. Linisin. Opo. Aray ko po. Matagal mo na dinadasalan. Opo. Anong ginamit mong pagdarasal para lumaki ang tiyan niya? Kandila. Kandila. Oh. Anong kandila? Anong kulay? Black po. Paano yun? Kulungapin yung Diyos sa lina ko. Black. Opo. Sino nagturo sa'yo magdasal? Sa kandilang itim. Wala po. Paano mo nga natutunan yun? Sa pangalan ni Jesucristo. Aray! Sasagutin mo tanong ko? Opo. Sino nagturo sa'yo? Kaibigan, tatay, magulang, etc. Kaibigan po. Lalaki, babae nagturo sa'yo? Babae. Kalas. Ah, Ito pa lang ba unang-unang mong kinukulam? O meron pang iba? Opo. Kauna-unahan siya? Oh. Yung totoo! Opo. Okay, last. Kandilang itim. Saan ka bumili ng kandilang itim? Tapos Sa amin po. Saan banda sa inyo? Saan ka lugar bumili ng kandilang itim? Tinda ko po. Tinda mo? Opo. May tinda kang kandilang itim? Opo. Manggagamot ka rin ba? Opo. Saan ka nagagamot? Diyan, Florida po. Talas! Ah, Talas! Gahamot din pala.
Ibang manggagamot, salbahe din. Hindi ka manggagamot. Fake news ka. Pumunta na daw dun sila po. Kalas! Opo. Wala ka man dito sa sinungaling to. Bilisan mo na! Opo. Buong katawan niya. Paano yung kantilang itim? Pampalaki ba nandyan? Opo. Eh yung pa, bakit lumaki? Anong ginawa mo sa paa niya? Pinalaki ko po. Pinalaki mo? Opo. Kalas! Opo. Tanggalin lahat, pati maselan yung bagong katawan. Itapon! Opo. Itapon mo sa lupa! Opo. Opo. Pati hita! Kalasin mo, pati hita! Aray! Pati likuran! Kaya para may bagyo. Ilang buwan mo na ito dinadasalan? Ilang buwan na! 5 months po. Kalas! 5 months na, kalas! Opo. Bisa mo, sobrang laki ng tiyan nyo. Alam ko buntis. Kaso, sobrang naman laki ng mga panya. Bilisan mo. Isa yan. Bilisan mo, mainipin ako ngayon. Oo, kasi magdarday ang November rin eh. Wala kang anak. Papatayin na lang kita. Gusto mo? Nagulat sa November pala. Papatayin na lang kita. Wag po. O, kalasin mo. Opo. Bilis! Opo. Ubusin mo lahat. Opo. Opo. Ayan na po. Magkukulang ka. Hindi ka manggagamot. Opo. Walang gumagamit lang mga manggagamot ng itim kung kinukonsensya lang yung taong nananakit at nagiging salbahe na sa kapwa ng tao. Para maisip lang nila yung pagkakamali nila. Opo. Ikalas! Opo. Ubusin mo lahat sa pangalan ng Kristo. Ubus lahat. Opo. Lahat. Pero tinanala sa itong antiyan. Upo ka lang, upo, kalas! Pabasa Yan na ng po. bibig. Ay, pabasa ng papel. Ano bang... Lahat tanggalin. Yung mga atensyon. Ay, hindi yan. Kailan gagaling? Yung mga atensyon. Hindi mo rin medyo. Kailan gagaling? Ngayon na po. Sige, bilisan mo. Ngayon na po. Ubusin mo lahat. Aray ko. Naingit ka sa kanya. Opo. Ingit na ingit ka. Opo. Kilala mo siya. Opo. Magkakilala kayo. Opo. Sige. Bawal sa dyan. Bawal po. Kapit bahay hindi. Lay mo niya yung siya. Pero kilala mo siya. Opo. Paano mo siya? Huwag mo na sabihin. Sige, kilala mo lang siya ha. Yung asawa niya, kilala mo. Tatakal Opo. mo lang. Bakit ka nga naingit sa kanila? Lalam po. Sasapukin na kita sa loob ng katawan niya. Bakit ka nga nainggit? Kasi po. Bakit nga ka nga nainggit sa kanya? Kasi po. Kasi nga ano po? Bilisan mong galit ka ano? Bakit? Kasi po. Ano nga po? Susundutin ko na yung sikmura mo sa loob ng katawan niya. May pera siya po. May pera? Opo. Binibigyan ako. Binibigyan ka? Opo. Kalas! Ulan. Opo. Ulan. Ah. Sabi niya ulan. Bilisan mo na. Ubusin mo na yan. Hindi na ako magtatanong sa'yo kung sino ka. Tapos na lahat ng pagtatanong ko. Opo. Ayaw ko ng away. So. Bilisan mo! Kalas! Opo. Ayan. Pati hita! Opo. Hanggang paa niya! Opo. Tapon! Opo. Ayaw mo pa magpahuli ha. Gusto mong daanin ka ng dahas para lang mahuli kang lalaki siya. Sige ka lang. Opo. Pati hita niya. Pati likuran. Opo. Lahat! Likuran! Opo. Dalawang kamay ang binigay sa'yo ng Panginoon Kristo. Dalawang kamay rin ang kakawit mo dyan. Opo. Ikaw lalaki, manahimik ka na ha. Wala kang asawa, wala kang anak. Sige, kalas. Bilis. Opo. Tanggal. Opo. Lahat, pati maselan niyang bahagi. Kalasin mo. Kasi nakita Lahat! kayo. Kasi Pati gusto dibdib mo niya. kayo ng- Tanggalin mo na rin lahat. Pati saan pa. Automatic, kinukula mga asawa niya. Asawa mo. Kung makinig sa usapan namin, susundutin ko yung tenga mo sa tenga niya para mabingi ka na. Opo. Hindi. Hindi. Bilisan mo. Palayan sa ulirat. Balik na kayo. Para makinig yan, sasampalin ko ng bibig mo sa loob ng katawan niya. Susugatan ko yun, babaliin ko yung dila mo para hindi ka makapagsalita. Opo. Okay, kalas. Opo. Aray ko po. Sasaktan kita, marunong ka nga manakit eh. Sige. Opo. Hindi ubra dito yung paggagamot ng kapwa ko manggagamot. Opo. Huwag ka na maingay! Kalasin mo ng kalasin yan! Pag kinausap kita, saka ka lang sumagot. Pag nilalapatan lang to ng langis, lalo lumalaki. Ay, Hindi yan matatanggal hanggang hindi nakakalas yung dasal.
5 months niya na ginagawa eh. 5 bulan eh pala. Kalwa na. Tagal na, no? Ubusin lahat. Pati hita. Lisa mo. Pati tuhod. Ubus. Lahat. Bakit? Akala nyo pa may nasa kulirat pa yan? Mamaya tanongin mo, walang alam niya. Iwa na yan. Lisa mo. Maliwa na yan. Ano kasi wala naman na makita ko din. Pati likod. Sagot na yan. Wala man yung makita. Dalawang likod. Ano ka? Meron pa, wala na. Anong edad mo? 40 plus. Kaya naman, mukha rin ka. Meron pa, wala na. Wala na po. Sigurado. Opo. Hinto mo yung kamay niya. Titingnan ko. Huwag ka maingay. Ipikit yung bibig mo, pipilipitin ko. Hinto mo yung kamay niya. Aray! Aray! May lumambot na. Aray ko. Konti pa. Kalas, dito. Dito mo. Dalawang kamay gamitin. Lalim ng ngita. Makakatalo na to. Tatagos na tayo sa bubong namin. Sana wag nang balikan. Ilalim ang tuhod. Pag hindi mo inabot yung katawan niya, pipilipitin kita sa loob ng katawan niya, anong gusto mo? Kakalasin mo, pipilipitin kita. Itataas ko yung kuryente, maniwala ka sa akin, malulunod ka dyan. Kahit ang pumutang ng... Pag sinabi kong itaas to ng kuryente, itataas to. Kukuryentein kita ng mas malakas. Opo. Kasi kalasin mo. Pera ka pala. Ilalim ng tuhod. May pera. Gustong Ha? Pag uli. simula ulit. Dati tapon sa lupa. Kahit po itong po itang dalangin pangusin. Tapon sa lupa. Bigla nang ipela. Dibdib. Naburi. Ilalim ng kilikili. Kaya na. Pengin na. Siko. Leg. Ibawas siya ko. Awas na. Bigol. Sa gilid ng dyan. Bigol na na yung sakit. Itapon. Kasama yung pigi. Malapit sa putan. Tapon. Left and right. Magbalag na yun lang din namin pag Itapon din yung sa maselang bahagi. may labot na isa. Itapon sa maselang bahagi. Bilis. Kita. Tuhod. Hanggang dito. Kalas. Dalawa. Tapon. Sa lupa. Kaya ang kantong mo. Aray! Init-check ko lang kung meron pa natitira. Pag meron pa yan, iinit pa to. Pag wala na, hindi to gagalaw. Wala na, hindi na gumagalaw. Hindi na nasasaktan. Oh, Sabi mo, huwag nang balikan, kawawa naman. hindi nasasaktan sa papel. Oh. Hindi nga na nasasaktan sa stick, wala na. Kanina Ito may kamay niya. Sigaw na sigaw kanina, di ba? Huwag ka na babay sa loob ng katawan nito, ha? Hindi na rin kita papabalikin kasi wala ka naman pamilya eh. May kapatid ka, meron wala. May kapatid ka, wala meron. Meron! Asintabi po Panginoong Jesus amang Nazareno, ibinabalik ko po ang lahat ng sakit sa Kanya. Parusahan to, magnetiko. At ibalik lahat ng sakit sa loob ng katawan ng taong nagpapasakit sa loob ng katawan nito. Itong lalaking walang kakwenta-kwenta at walang pagmamahal sa kanyang kapwa. At wala rin pagmamahal. Gumagamit siya ng maitim na mahika. Tanggalan at bawasan ang kapangyarihan. At ibalik lahat ng sakit sa loob ng katawan lupa niya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tinatawag ko ang batong hari sa aking puso at kaluluwa upang bigyan ng bisa ang aking 3 daliri na pumupugot at nagbibigay. Idilat mo ang iyong mga mata. Amen. Ano pangalan? Theodora. Middle name. Hinay. Apelido. Kasupanan. Babae ka lalaki. Babae. Sige. Kilala mo sa Yesu Cristo. Opo. Sige, inom. Tandaan lang muna. Hinga muna. Baka masupikit. Tama na muna. Hinga na 3 beses. Inhale, exhale. May tatanong lang ako sa'yo konti. Sabi mo muna in Jesus name. In Jesus' name. 3 beses. Galing sa puso. In Jesus' name. In Jesus' name. In Amen. Jesus' name. Amen. Ngayon, dumilat ka. Sabi mo, salamat Panginoon Yesu Cristo. Thank you, Lord. Tumingin ka muna sa akin. Huwag ka muna mayak. Saglit lang. Meron lang akong tatanong sa iyo, ate. Baka mawala ng alaala mo. Alam makabul ako. Saglit lang, bago ka mayak. Maraming salamat din sa pag-iyak mo sa aking ama. May nakita ka ba liwanag madilim?
Madilim, ano yung madilim? Pag alam niyo naman yung bahay niya, pag sarado, kahit branot, makikita mo naman yung mga kusina, pintuan. Madilim, nakita mo na ba? Hindi pa? Hindi pa? Nasa madilim ka lang. Wala ka nakikita liwanag. Ano po? Eh, ba't tinatanong kita kung babae? Di ba dinemo na kita? Tatanong ko lang naman pag pumikit ka. Pag kilala mo si Jesus Cristo, ano sasagot mo na naman? Oo, di ba? Pag tinanong ko anong pangalan mo, sasabihin mo yung pangalan mo, di ba? Kasi ikaw ang tinatanong ko pala. Ngayon, pag tinanong kita kung kilala mo si Jesus Cristo, ulit, sasagutin mo. Ngayon, pag sinabi ko babae ka lalaki, ba't mo sinabing lalaki ka? May kumukontrol ba sa bibig mo? Alam mo ba yung sinasabi mo? Hindi mo alam. Sabi mo kasi lalaki ka, tapos sabi mo may kandilang itim kang hawak. Oh dear. Oh, sabi mo, Lalaki. lalaki ako, wala akong anak. Tapos sabi mo, 40 ka. 40 ka. Eh, di ba tatanungin ko pa sana, kung nasasagot mo ang tanong ko, susundan ko kung ilang taon ka na. Alam ko naman 52 ka pa lang. Ay, 50, ano, o tama, 52. 52. Oh, sabi mo 40 ka lang. Salamat sa Diyos. Ngayon, teka lang, bago ka tumayo, sigilit lang. Mababa pa pala ang video. So, ito yung kinayas mo. Di ba hirap ka maglakad dahil sa sobrang laki ng tiyan mo? Opo. Banggitin mo ang 3 beses in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Subukan mo. O, tumalab na yung tubig. Kanina, hindi pa tumalab siyempre. Ilang 6 seconds pa lang eh. Ngayon, tumatalab na yung tubig. Sabi ko sa inyo, Wala na. wala naman, peres lang naman kami mga manggagamot. Ngayon nga lang, iba-ibang abilidad namin. Parang ano yan, kung tapos ka mag-aral, may diploma ka, Opo. tapos may experience ka. Yun ang mga ganon. Iba yung gifted, iba yung pinag-aralan, iba naman yung tinuruan. Kaya nga sabi ko hindi ubra yan. Kasi pag ganyan, biglang lumaki ang tiyan ng isang tao, pag pinunasan ka lang ng langis, hindi tatalab yung langis dyan. At hindi rin tatalab yung tawas. Kailan pinakamataas na antas na dasal ang gagamitin. Di ba, nagbago na yung mukha nyo rito. Tinabla na kayo ng camera. At kanina, hirap na hirap kayo maglakad. Kayo ang nagsasabi, hindi ako ha. Kasi hindi ko naman kayo nakitang pumasok dahil nagdarasal ako kanina eh. Umakyat ako sa tricycle, Mars. Pinagpawisan na yung paa nyo. Oo, pinawisan ako. Yung sakit nyo talaga sa medisina, hindi ko pa muna mache-check yun. Opo. Kasi kung may sakit kayo sa medisina at nakita naman talaga sa ultrasound, CT scan, ipagpatuloy mo muna yung gamot mo. Kasi hindi ka pa tapos sa spiritual eh. Babalik ka pa. Babalik ka pa ng mga isang linggo. Yung pinapagawa kong proseso sa amin, lalakarin pa rin po namin yun. Nang alin? Kasi po kailangan po siyang ma-CT scan eh. Kailan? Sabi ko ng- Today ko Today pa. ako muna po. Yung Huwag nga muna. Muna. Kasi ginagamot mo na siya sa spiritual. Diba may sinabi ko sa inyo meron akong ginamot na ganyan. Eh sila nga, galing nga sila sa mga sikat na medisina. Ali, Oh. yung lakarin natin, ID lang yun eh. Para Oh. may discount kami. Para may discount. Kasi Yung ID na... dalawa ang sakit mo eh. mga butika, may discount. Ang sakit mo, physical at spiritual. Kaso, mas malakas ang sakit mo sa spiritual, hindi ka talaga tatabla ng gamot. Pero yung cancer mo, kunuhon ba? Yun nga kumare. Yung cancer mo, talagang totoo na may cancer ka. Kasi doktor na nagsasabi. Pero, hindi rin, kasi 5 months nga pa lang naman dinadasalan yan. Kasi may cancer ka, di ba? Pero hindi naman malaki yung tiyan mo. Hindi. Di ba? Actual talaga yun, mayroon kang sakit sa physical. Pero ang tinarget ng Panginoon Kristo, tanggalin sa spiritual para kasi may sakit ka na ng cancer sa physical, bibigyan ka pa ng sakit sa spiritual, lalo na maepektuhan yung physical mo, spiritual mo. Ngayon, yung sakit mo sa cancer, magiging stage 4 yun. Hanggang pumet kalansay ka na, tapos parang butete. Kasi, dinadagdagan ka ng tubig. Eh, subukan mo maligo sa dagat, ilunod ka, dilalaki tiyan mo. Parang ganon. Naintindihan mo na? Kaya tatapusin sa spiritual, ngayon, yung gamot mo naman sa physical sa medisina, tatalab na yon. Po pwedeng umurong yung sakit mo o po pwedeng dahan-dahan gumaling dahil sa medisina o po pwedeng mawala dahil tutulungan ka rin naman ng Diyos sa spiritual. Kahit may sakit ka sa physical mo talaga, pag natapos ka gamutin ng Panginoon Kristo sa spiritual, syempre meron kang libre. Baga may buy one take one ka. Gagamutin ka ng Diyos sa spiritual para tumalab yung gamot at gumaling ka na. Yun nga lang, pakiusap ng aking ama, marami na nagpapagamot niyan dito, iba-ibang lugar na. Kaya minsan di nagtataka ng asawa ko, hindi ako tumatanggap ng dito lang. Ang akin lang, lagi kayong tumawag sa Diyos, manalig at manampalataya. At magbalik loob kayo, itigil ang mga bibig. At magpakumbaba. Kasi pag sinong taong nag-aapil sa Kanya, lalo siyang inaangat ng Diyos. Ayoko na magsalita dahil lagi naman kayo nagdarasal at nagsisimba. Alam niyo na yung tama at mali. Yun lang, mapapayo ko. Magtiwala sa sarili at manalangin.
Tingnan mo yung paa mo, kumukulubot na. Oh. Lumiit. Lumiliit na yung mga paa nyo. O, di ba? Kanina pa Ngay- ang pinalo. Ngayon, sayo kay... Kung taliri mo na ngayon, may kahit na lang. Lumiliit na. Kanina sayo, ngayon sayo kayo ng sayaw. Ang gani sa gadin eh. Di ba nahihirapan kayo sumandal? Kaya nila pinapasandal ko kayo, di ba? Hindi, dyan na lang. Sumandal ka na lang dyan. Subukan mo sumandal. O, dyan. Siya na kasi yung ano. O, sumandal ka. O, di ba nakakasandal ka na? O, tingnan mo. Yung ngiti mo, halos hindi na mabayaran ang ngiti mo. Kanina, yung ngiti mo, parang hindi magusot yung papel na eh. O, di ba? Hindi ka makasandal. Subukan mong gumano, umabante, tapos para kang aabutin mo yung tuhod mo, te. Subukan mo ganunin. Ito, O, di ba na? O, di ba hindi ka na nahihirapan? Di ba katulad kanina, dito pa lang, abutin mo yung tuhod mo. Hindi mo mabot. hindi ko maabot. O, ngayon, abot na abot mo na. Nangulubot na oh. Nangungulubot na yung mga paa mo. Ibig sabihin yan, magaling na. Pinawisan, Mars. O, tapos yung pula-pula mo, tingnan mo, nababawasan na. Putlalo. O, lahat yan lalabas na. Opo. Pinarusahan ko muna yung mangkukula mo. Kasi, pinagbibigyan ng Diyos, pero binabalik din lahat yung sakit para maghinto siya. Hindi ko alam kung magkano Hindi, yung mangkukulam, wala nag-utos. Siya talaga nagtrabaho. Wala yan alam. Kita mo nga, paulit-ulit ko tinatanong kung babae siya lalaki. Lalaki ako. Lalaki ako. Lalaki. Yung sinabi mo lang. Ilan taon ka na? Alam eh. Hindi niya alam yun. Kahit anong pilit, kahit iline detector mo pa utang yan. Wala no. Yung walang nasasaktan Sinungaling yun eh. Oh. Papel lang yung kinabit ko sa'yo. Una, posporo. Kaso sa posporo, hindi ko siya madampot maigi kasi alam ko na may sakit ka sa puso. Baka kaya ang ginawa ko, pininom ko ng tubig. Kaya ang ginawa ko, kinabitan ka na tayo ng papel sa physical at spiritual mo. Pero ngayon, okay na pakiramdam nyo. Tumalab na yung tubig. Di ba? Salamat.